Hello guys! Welcome po uli sa Tutorial PH channel. Hello guys! Dito sa video na ito, ituturo ko kung paano pagsamahin sa isang PDF file ang maraming picture gamit ang Photoshop. Tara, umpisahan na natin. Una, i-rename ang mga file ayon sa pagkakasunod-sunod para mabilis na ma-sort sa Photoshop. Pangalawa, i-open ang Photoshop. Pagkatapos, i-drag o ilagay ang mga files. Pangatlo, pumunta sa File tab at hanapin ang Automate at piliin ang PDF Presentation. I-check ang Add Open Files. Click Sort Names. Katapos, kopyahin mo lang ang output option ko. Then, click Save. Pang-apat, dito sa Save Adobe PDF window, check lang ang Optimize for Fast Web Preview. Dito sa compression, palitan ng high yung image quality. Then, click Save PDF. Ayan, naka-merge na siya sa isang PDF file. Sana nakatulong ang video na ito. Salamat po. Kung nakatulong ang video na ito, sana paki-subscribe ang maliit na channel na ito at paki-like and share na rin sana. Salamat po.